Ayan, good morning. Nandito tayo sa SNR. Puntan natin kung anong makikita natin sa loob. Ipapasyal ko kayo. Let's go! Ayan friends, malapit na tayo sa may SNR. Ayan, SNR. Pupunta na tayo ng SNR. Ayan. O, saan ka? Saan ang entrance? Exit ito ay nilanan ko lang. Exit. Ayan. Good morning Sunday. Ayan, makakapag-park pa tayo. Wala pang gaanong tao. Ayan. Gana, isok ko man. Isok ko ni. Ano kayang meron dyan sa loob ng SNR? May full parking sabi din nila. Ang oras pa naman ngayon ay 9 o'clock in the morning, pero marami nang nakapark at marami nang nakapasok. Wala. Lagi madami nang nakapila mga friendship. Hindi parking nga. Ayan, Sunday na. Ilang araw nang nagbukas ito, pero nandito pa rin. Madami pa rin tao, lalo na siguro mamaya. Ayun, marami nang taong nakapila. Ayun, yun. Yun. Doon na. Sundan mo yung mga kumakaway sa'yo. Mag-park muna tayo, best friend. Anong kulaya? Tatabi ka siguro dito. Anong kulaya? So ayan, marami nang tao. Anong kulaya? Ayan, may mga nag-a-assist Ayan, best friend. Pagkatapos naming nag-park ay kami ay pumasok na at nakita namin ang magandang loob ng SNR. Ayan po ang loob ng SNR. Marami pong display. Ayan po, for imported. At marami kayong mabibili na dito habang magpapasko na. Tamang-tama mga best friend. Kung mayroon kayong planong magregalo at bumili ng mga gamit sa bahay, tignan nyo dito at marami kayong makikitang mapagpipilian nyo. Ibang klase talaga mga ka-best friend. Ayan, marami. Magsasawa kayo. Ang daming mabibili dito. Tayo mabibili Ang luwang sa loob. Ganda yan, oh. Oh, ayan, ang gusto mo, diba? Magkano yan? Ito. 2,000. Oh, bili na natin yan. Ang dami. Oo, ang ganda. Oh, magpapasko na. Kaya ang ganda. Mga comforter. Christmas tree. Nakakabalis. Oh, mga socks. Yun, bili ka na. 300. Oh, ayan, pili na, kuya. Marami kang bibilin dito. Hagda mo na yung pera mo, ayan oh. May ikot isa din. Kain daw. Dami. Oh, ang dami, bili ka na. Oo nga, ang ganda nga eh. Tignan nyo. Pan-ambron. Mga t-shirts. Ang dami, oh, for bundle talaga siya. May dapat na may Ang isang bundle, ganyan. basket. Ano, kukuha ka na ng card? Mamaya pa. Ang ganda, oh. Ang ganda. Para si Mingming. Katinapi ang gusto kong bilhin. Yung mga Sige na, lang appliances. Yung mga appliances. Ang dami eh. Yan, may mga bike. Patang Mariano. Kuya, kailangan ko yan. Para ba? Oo, kailangan daw niya. Kailangan ko yan. Bilhin mo na yan. Ba't niya, magkarbado na. Ayan, may mga garden chair. Ayan, mga sala set. Mga upuan sa sala. Meron ding dining table. Ang daming tao. Ayan. Hello! Pipiliin mo. Ang ganda, ang ganda. Maraming mabibili. Ayan, mura dito. Ito maganda to. Ang ganda to na sala set. Oh. Ha? O yung mga favorite mo ko yan dito. Oh. Dito. Pag dito mga mga foods.
11 o'clock. Balikan mo pa ng 11. Oh, dasigan ta. Pasalot po nila pa ba? Pringles, sino Pringles? Pringles. Ang imported kuya, oh, pili na. Ito. Oh, ayan, favorite mo yan. Ang laki naman yan. Oh, ang dami. Ang dami. Oh, by 4. Mix and match. So, pwede iba-ibang flavor. Mm. Ang dami. Oh, mga pistachio, mga nuts. Ayan, mga cheese ang lalaki, oh. Ito. Oh, oh, gusto mo yan? Ano yan? Okay. Coffee? Ah, ito, oh. Hindi meron na. Ay, mga cheese yung mga iba, oh. Oo. Ayan, marami pa doon. Ayan. Ang haba. Oh, may tsokolate. Ang ganda to. Tsokolate. Ano yan? Tumitingin pa kami eh. Ano meron dyan? Huh? Ah, oo. Ang daming nabibili dito. Luta. Chocolate. May chocolate Kaya pa sa kulatan. bahay. Kaya kulang din eh. Ayun, marami pa dito, oh. Yan lang nga palaman. May tikmat na. Oh, your favorite. Yeah. Wow. Ito, oh. Bangus sisig. Ayun, oh. Kilig-kilig ba yun? Pili. Kuha ka ng basket at saka cart. Aliportila namin, kinakapin. Kuha ka ng cart, kuya. Ayan, oh, pizza, oh. Wow. Okay. Ayun na, may pizza, oh. Balik. Lang? Parang Hello. Sa mga alak. Wow. Ano na ba? Ito. Ayan, mga foods. Ano ba ito? Ito sa mga wine. Ito. Ito lang. Kasi in vlogging. Ayan, mga black label. Mga alak. Tara, tara. Let's go. Ayan, mga frozen. Frozen foods. Ayan. Ito yung ginagawa sa pati ng food. Madami. Dami pa lang. Hindi, may buy one take one. Oh. Ang salmon, ang lalaki, oh. Ang laki ng salmon. Siyempre, may bangus. Hindi nagpaiwan. Ayan. Ano, yung mga mahilig magsamutsal, ayan. May basket mo. Mga... Ang laki, oh, 319, ang laki. Yan. Ito pa. Diba? Ay. Oh, Yan ang gusto ko. chocolate. Oo naman basket. Tingnan mo kayo. Kuha ka. Ayun, oh. Kuha ka ng card. Card. So guys, hindi namin nalibot lahat dahil sobrang luwang dito. Ayan guys, marami dito. Maraming mabibili. Ayan. Dito tayo sa may SNR. Nakapasok tayo, konti pang tao. Maaga po tayo mga friendship at ito madami. Naghanap ako ng card na paglalagyan. Nakala mo bibili ng marami mo. Wait lang, ayan o. 174 lang. Yeah, I know. Yan yung Bibili tayong bread sa masarap. Okay. Ikot muna tayo dito tapos pabalik tayo. Yan mga meat. Yan. Mga karne. Pure beef. Pure beef. Ayan. Para ng mga bata. Ayan, madami.
Ito naman, mga karning baboy. Saan? Madaming karne. Parang gusto kong bumili ng ngayon. Kuha tayo ng part na dito. 316 Sila na ang pumili. Ayan, mga pinapaitan. Pinapaitan. Dami. Ayan, mga cereal. Hi. Hi, kuya. Ito yung muffins. Oh, dito muffin. Ano mo? Yan mga muffin. Oh. Masarap yan. Ayan. Uy. Buy one, take one siya. Des. Ayan. Wow, ang sarap naman. No, 105. Oh, ang sarap. Ito Meron doon, Mel? Oh, dito pa. May price na. Naku, best friend, ang daming cupcake dito tsaka mga cake. Mabibili ninyo ng mura ng halaga lang mga ka-friendship at kakaiba at masarap. Buy one, take one din to. 50%. 50% off. Oh, sarap naman ito. Yung iba 50% off. Mayroon ding iba buy one take one. So, bahala na kayo dito kung pumunta kayo dito. May price po sila mga friendship. Yun yung dalawa. Yan, grabe mga friendship. Lahat ng cake at mga flavor ay nandito. Ayan, yung mga hindi pa natin natitikman na cake. At dito natin makikita. At matitikman sa murang halaga. Doon, mas maganda doon. Buy one take one. Tinapay. Ito naman ang mga cake. Ang dami. Mga friendship, pang regalo, pang birthday, pang handa. Sarap. Kuha ka na sila na nagkanta. May paborito kayo. Andito daw yung paborito niya mga best. Andito daw yung paborito niya mga best friend. Ara, tara na, punta na kayo dito. Oh, ayan kuya, tignan mo. Cheese roll. Huh? Cheese roll Cheese ni. roll. Ayan, maraming cheese roll. Ako, best friend, sa dami ng tinapay dito, hindi natin alam kung alin ang uunahin nating bilhin. Ayan. Mga lengwa. Ayan, masarap. Ding dong, ding dongs. Oh, ding dongs. Dinkies. Wow, ito, Chen. Oh, masarap to. Tingnan mo to, masarap to. Ito, oh. Red velvet. White chocolate. May mga nuts. Aspect din sila. Oh, mas mo. Ito, ano to? Ayan, masarap. Ito, 169, oh. Masarap, oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ang sarap-sarap naman. Ah, tilikat kasi. Ayan. Blueberry pie. Ayan, best friend. Nakakuha na nga ng card. Baka maunahan pa tayo. Sige lang. Sige, diretso mo laba. Naku, best friend, ang cart nila. Ang laki at ang bigat. Ayan, mga friendship. Pupunuhin ba Yan. natin to? Gilatag ka ba? Wala akong maliit. Walang maliit. Walang mali. Yan talaga. Naku, best friend, hindi ko kayang itulak to. Ang bigat. Walang Naku, maliit. best friend, naganap pa ako ng maliit talaga. Hay, naku, wala talagang maliit. Hindi, ganyan talaga. Malaki. Oo. Ganyan talaga. Naku, best friend, kasya ako sa loob ng cart. Ang laki Yan, yan. talaga. Ito na, ala. Ang hirap po. Ba Ang yun? laki kasi. Ang laki-laki naman kasi mas malaki pa sa akin yung card. Mas malaki Lugala. pa sa akin yung End ko card. na. End ko naman. Oh, eto na. Naku, best friend, ang daming pagkain dito. Ang daming cakes and pastries. Ayan, mga pandesal, mga iba't ibang cakes, mamon, mga cupcake. Naku po, ay naku, ang sarap nito mga ka-friendship. At tara, napunta na kayo dito. Makabili na kayo ng ganito. At murang-mura mga ka-friendship. Ayan. Ayan, mga kakaibang flavor. Madami. Magsasawa kayo dito mga ka-friendship.
ikutin yung lahat ito. Ayan, buong SNR sa loob. At ang daming tinapay. Ayan, pwede na kayong mamalingki dito. Maganda to. Kaya so, masarap siya. Kapit mo ko. Ay, maganda doon. Roast chicken dito. Ayan. Ayan, roast chicken. Murang-mura po, mga ka-friendship. Ayan, roast chicken. Luto na yan, mga best friend. Pwede nang ulamin. Ito yung malalaki. Ang lalaki ni. Gusto mo yan? Big size. Ayan o, big size. Think of wine. Doon sa dulo. Napansin. This one. Marinated chicken. Mayroong marinated chicken, may mga eggs. Ayan, maraming eggs dito. Mga eggs. At juices. Iba't ibang mabibili. Naku po. At doon, mga fruits. Ayan, ang mga prutas. Fresh na fresh. Ayan na, maraming prutas dito mga ka-friendship. Kaya punta na kayo dito sa may SNR Calasiao. At mamili na. Marami po dito. Kompleto, halos kompleto mga ka-friendship. Ayan, marami. Ayan, mga mahilig gumawa ng plato wraps, salad, vegetable salads, at kung ano-ano pa mga ka-friendship. At maraming gulay din dito mga ka-friendship. Pwede nang bumili dito. Fresh na fresh. Ayan. Marami pa. Doon pa mga ka-friendship. Maraming gulay. Ayan. Tinitignan ko talaga ang presyo nila dito. At talagang magandang bumili. Ayan. Oh, marami mga ka-friendship. Hanggang doon pa. Kompleto. Ayan. Ayan mga gulay. Per kilo mga ka-friendship. Pero fresh at sariwang-sariwa. At sure na maganda ang gulay. Ayan. Piling-pili ang mga gulay na ito. Ang lalaki mga friendship. 124. Ayan. Pwede na kayong mamalingki dito. Mga kamatis. Sushini. Ayan. At may bigas din dito mga ka-friendship. Ayan o, mga bigas. Ayan. At doon pa. Guys, hindi natin nalibot lahat. At marami ito. At hindi ko nakita lahat ang iba pa. Kaya babalikan namin ito. Ayan mga gulay. Prutas. Kompleto mga pangrekado mga ka-friendship. Ayan, malalaki ng sibuyas. Ayan pa, mga prutas. Ang dami. Ayan o, ang dami mga ka-friendship. Hindi ko nga alam kung anong unahin kong bilhin dito sa dami mga ka-friendship. Ayan, namasyal na tayo. Ayan. Iikutin natin para makita ninyo. Ayan, ang loob ng SNR mga ka-friendship. Ayan. Punta na kayo dito. Aba, magdala kayo ng malaking cart. Ayan, mga alak. Imported. Ayan, puntahan pa natin yung iba. Ikutin natin. Ayan, tingnan natin doon sa banda. Yung mga dilata. Kung ano-ano pa, hindi pa natin nakita mga ka-friendship. Babalikan na lang natin dahil sobrang dami talaga mabibili dito. Hindi natin alam kung anong uunahin. Ayan. Oo, per bag. Yan, Vienna sausage magkano? 899. 899 ang isang buong pack. Ang dami. Mura siya. Dito tayo sa bandang dulo mga ka-friendship. At yung iba balikan na lang natin dahil sa sobra talagang daming din natin maiikot lahat to. Ayan, tingnan mo lahat. Sabon. Yung mga sabon.
Hindi na, saka na pag grocery na lang. Ah, Doon sana sa mga gulay-gulay ako bibili eh. Merong gulay. Ayun oh. Dito, dito. Ayun. Dito ka na bumili. Ayan, madami dito. Ayan, ayan. Bilhin na. Kompleto dito, kompleto. dito kompleto. Ayan. Ayan, Merry Christmas. Hello. Hello, hello, hello. Ayan. Diba nito? Magkano ito? Pang-gift. Pang-gift sa Christmas, madami. Per pack, pang-gift. Pang-giveaways. Dito naman mga vitamins, mga ka-friendship, kompleto. Ayan, Vitamin mga C. imported na vitamins. Marami dito. Ang mga vitamins dito, tingin tayo. At pagkatapos mayroong restaurant dito, ayan ang pinipilahan ng mga tao, ang Big Taste Big Pizza. Ayan, ang New York pizza style. Ayan po mga ka-friendship, big size talaga, jumbo pizza ang makikita nyo dito at masasarap na pagkain. Marami po, kompleto. Ayan po. Masarap ang pizza nila dito at mayroong unlimited soda mga ka-friendship. So that's all. Thank you for watching. Bye!